This program is brought to you by JJan Construction and Supply. JJan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. JJan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors: Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. Love Lines Online would like to thank the following sponsors: Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787-055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply and General Merchandise. New Evanes Educational Supply and General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. JJP Store. JJP Store is located at Tamauyan, Legazpi City, with telephone number 0905-110-2891. JJP Store, ang tindahang kumpleto, ariklado, san ka pa, JJP na. Sa sikap at malasakit, sabay-sabay tayong babangon. Kaya natin to. Isang mensahe ng pag-asa mula kay Lau Beltran. And Book Mode Book Trading, your book and ebook online store. For orders, visit our website www.bookmode-booktrading.com or look for Mr. Alan Acosta. Christmas is the season of love, hope, peace, and unity. Amidst this pandemic, may we all find the true meaning of the season. May this Christmas brings endless happiness and love to your life. Merry Christmas and a Happy New Year. Greetings from Mr. Joel Anthony Tugano and family. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. Usapang puso ba? Meron kang problema sa pag-ibig? O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig? Tara, pag-usapan natin. Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes. Tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito. Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano worldwide. Okay, hello mga ka-Love Lines. Good evening. Yan. So, di ba? So, kumbaga, di ba,
isa na namang gabi ng usapan natin ng pag-ibig. Ano? Okay, syempre, hello mga ka-Love Lines and welcome to the program sa lahat ng inaabot ng ating live streaming. Good evening and hello po. Okay, so syempre, we are streaming live at BicolNet TV via Facebook Live. And syempre, our broadcast is powered by StreamYard. Yan. Hello sa ating mga online viewers at sa lahat ng mga nakatutok sa atin at tumatangkilik gabi-gabi, no? Sa mga nagpapatok lang dyan. Boses ko pa lang. Antok na kayo. Antok ang boss ko. Pagtsagaan nyo, anyway, nandiyan naman yung video natin. Hindi naman. Siyempre, sa lahat ng mga nagpaparelax lang dyan, no? Nag-relax. Nasa rooftop, nagpapalamig, namumuni-muni. Yeah, muni-muni. Medyo maulan ngayon, di ba? Medyo maulan. Maulan, hindi ka pwede magmuni-muni sa rooftop. Kakape-kape siguro. Mali mo, may covered naman yun, di ba? May payong Sa habang nakahiga. Tama, covered. Tapos may bubong, di ba? Yung mga nagkakape-kape lang dyan, syempre, yung mga nagpapantok lang, tini-enjoy yung gabi kasi medyo pagod na sa trabaho, sa eskwela, sa mga naka-online class natin dyan. Syempre, sa lahat ng mga hopeless romantics, hopeless romantics, ano man inyong ginagawa sa mga oras na ito, welcome to our program, Love Lines Online. Yes, okay. Samahan niyo kami for an hour of love talks, isang oras ng ganitong pag-ibig, mga kwentong tagos sa puso o simpleng mga pag-ibig lang. Remember, love has many faces. For some, it's too late for second chances. While others are hoping for moments of love. Nakatawa ko kasi hindi ko sa ulo. At syempre, kung ano man ang yung kwentong pag-ibig, ano man yan, pag-usapan natin dito sa Love Lines Online. I'm Alan. And I'm Bev. Your love coach online. Yeah. Bumati muna tayo sa mga ka-Love Lines natin. So may good news tayo ngayon, di ba? So it's our first monthsary ng Love Lines. Happy monthsary mga ka-Love Lines. Naka-1 na tayo. Natawid natin. Akala ko 1 week lang masibak agad tayo dito sa BicolNet. 2 weeks na din. Pinakamatagal na. Buti na lang, tsatsaga pa sa atin si Bossing nila. Tapos may nagtsatsaga sa ating makinig, no? Siyempre, dahil lang sa ating mga sa mga online views, sa mga ka-Love Lines natin. Nag-view sa atin. Actually, Maraming thank you very much. Alam mo, ang daming titiwala sa atin, no? Yung last episode natin kagabi, or yung last episode natin, nasa 200 plus yung viewers natin. So, maraming So, kahapon nung nagtapos tayo, 100 plus na yun. 145. Tapos, naging 200. Hindi, naging 145 to 200 plus. Parang gano'n. Parang 243 hata tayo. Oo, parang gano'n. Wow, thank you very much. Consistent pati yan sa mga past episodes natin. Salamat, maraming salamat mga ka-Love Lines for keeping us company sa inyong mga night viewing. No? At dahil dyan, syempre, let's have a cheers! Hindi kami inom, pero for this time, anyway, red wine daw ito. Hindi nga. Inom kaya tayo. Cheers! Cheers everyone! Dayahin natin. Pait. Anyway, so thank you very much. Masaya lang kami ni Coach Feb kasi baka matulog na ako dito. Tawag dyan, 1 month na tayo. 1 month na tayo. Imagine that. Imagine that. Sa 1 month natin, Feb, no? Alam mo, nagkaroon tayo ng mga sponsors. May sponsors tayo. Maraming salamat. Thank you very much sa pagtitiwala, suporta ng ating mga sponsors. Okay, Win Credit Corporation. Yes. Okay, ang lending company na may puso. May puso at may malasakit. Pag kailangan ninyo ng ayuda. Diba? Right term, ayuda. Kailangan kayo dyan, di ba? Diyan lang si Win Credit para sa inyo. Para sa atin. Tawag dyan, kung meron tayong mga pangailangan na biglaan, okay, huwag magkatubiling pumunta dyan sa Win Credit Corporation. Napaka-accommodating and napakabait ng ating staff. Yan ang lending company na may puso at may malasakit. Daig pa niya yung TSIS. Wala. Just a biro lang. Biro lang yun. Huwag biro lang ganyan.
Baka masibak tayo dito. Di ano. naman, di naman. Okay, so another one, kung Siyempre, kailangan thank nyo you ng very much papel, ng mga gamit Yeah, sa school, gamit, di ba? school supplies, office supplies, no? Office supplies. Andyan si New Yeah. Evanas Educational Supplies. Supplies and General merchandise. Dahil general merchandise yan, kung anong Ibig hanapin nyo sabihin, dyan, meron sila. Yeah. Name it, and, And they they have have it. it. Meron talaga. At syempre, thank you very much din sa isang pinaka-kompleto at pinaka-aregladong tindahan dyan sa Tamaoyan. Tamaoyan, Sa no? Pag ano, GJP pag may kulang store. ako, dyan ako bibili. Sa Oo. JP Yeah, Store. GJP Store. Ayan, dyan sa Tamaoyan. Ano, Ma'am Gina? At syempre, thank you very much, Anthony Joel Tugano. Ano sa Hindi ko Japan. kilala yan eh. Thank you, Ton. Thank you, Salamat. Ton, God sa bless. pagtiwala mo. And syempre, meron tayong bago. No? May bago tayong sponsor na nagtiwala sa atin. Aba, yung mga sponsors natin talaga, Oo, dumadami. hindi Thank basta-basta, you. yung mga Thank you. hanay nila. Mm-mm. Yeah, thank you very much po. Thank you po. And Lau Beltran, Lawrence Bertran. Okay, thank you very much po Thank you, for Sir Lau. trusting the program at pag-sponsor po sa amin. Opo. Thank you very much. At syempre, sa lahat ng ating mga Kalab Lines no, na nakatutok sa atin gabi-gabi, tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi, na nagtsatsagaan tayo. Na nakikinig pakinggan sa ng atin. isang oras. Kahit Isang minsan oras, parang nababado yan, pero Yeah. nagtsatsaga. Yeah. Thank you Thank you sa mga very nag-drop much. by. Thank you so much. today is September 30. September 30. Yeah. And Tomorrow, it's October 1, that's the official the kick-off. national of- kick-off Yeah, of the the school opening. school opening for 2020-2021. So good luck sa ating Ito sa lahat. ating lahat, ano? And syempre, sa lahat ng inaabot ng ating live streaming all over Bicol Region, Albay Province, Camsur, Catanduanes, Cam Norte, Masbate, Sorsogon, di ba? Sorsogon. Iriga City, syempre, Naga. sa Tabaco City, Naga City, Masbate City, Taguig Tabaco City. Taguig Siyempre, City, Legazpi Bulacan City, City. no? Joke lang. So, lahat. Naabot ng ating live streaming. Magandang gabi po sa inyo lahat at salamat sa pagtangkilik. At binabati rin natin siyempre ang lahat ng mga nagsa-celebrate ng Ng birthday today. birthdays. Nandiyan na siyempre main one, may sponsors natin, no? Sponsor ng BicolNet TV, Yes, Engineer si Rosal. Yan. Rosal. Engineer Happy Rosal. Happy birthday po, Engineer Rosal. I think napunta dyan sila Bossing, saka si Bossing Carlo, napunta dyan kina Engineer Rosal. Happy birthday po. At syempre, nagsa-celebrate din ng birthday ngayon si Jennifer Perez. Yan. Oh. Teacher po siya sa Bigay Elementary School. Happy Hi, birthday, Teacher Jen Jen. Happy Perez! birthday po. Yan ang district planning officer no ng Legazpi District 10. Siyempre kay hindi birthday ni Sir. Okay, babating ko din siya. Siyempre, Sir PSDS, Sir Henry Benitez. Hi din po kay Ma'am Anrica Munda at Ma'am Eve Brolia, Ma'am Beth Lara, and Ma'am Zoraida Bello. Ribello. Sorry, Ma'am. Ma'am Aids. ng Legazpi Ma'am Aids Rivera. Legazpi Yan. District. Siyempre si PSDS din si Sir Sir Sanjo. No? Sanjo and Sir Anza. Sir Ansa. Sir Glenn. Sir Hello Glenn po. Lasyon. Yan. And then kay Ma'am Ching Bartolay. Hello po. Opo, yan. At And syempre, also we have there. sa lahat ng mga nagsa-celebrate ng kanilang mga anniversary, happy anniversary po sa inyong lahat. Yan, no? So, syempre, at sa lahat ng mga nakatune in sa atin, sa buong Legazpi, na mga nakatutok dyan sa Washington Drive, yan, Yes, kay kay- Aling Tessie, lahat ng mga kaibigan natin dyan sa Barangay Tamaoyan, Barangay Captain Silvia Del Agua, lahat ng teachers ng barangay, lahat ng teachers ng Tamaoyan Elementary School. Siyempre, nandiyan si Teacher Lee, Teacher Jobs, ang mga natin ng Tamaoyan, si Teacher Sosep, no? Shout out din sa kapatid kong nandyan sa Hotel Fiesta. Hindi siya makapunta dito sa bahay kasi kasi nga dahil nag-iingat sa siya. sitwasyon natin. Hello boy, miss you. Mga kaibigan natin dyan sa Matanag, hello. Joe, good evening. At sa Pawa, Marawis at mga tiga Albay District kay, siyempre, paling Carlo Obrero at kay And Shana Attorney Obrera. Ryan. Yan. Siyempre kay Attorney Ryan Olfindo at kay Pao Olfindo. And then kay Engineer Mark. At kay Engineer Marco At Olfindo. ang kanyang Kay Bex si Ma'am Ella. Olfindo, no? Ma'am Ella ba yun? At si Kevin. Si Ella, si Ma'am Ella. asawa ni Engineer Mark. Kay, Okay. Sa pamilya, And also Olfindo. kay Ma'am Jean Lieno. siyempre, yung Ay, kapatid ni Tita Ma'am. Divine. Ma'am Divine. Good evening po.
Mama Dai, Papa, Papa Jess, Jess, that's like, Ninang Cynthia, Ninang Jude, and also Ma'am Ninang Bing Lieno, ay Ninang Bing, Ninang Bing Templo, and also Ma'am Bing Lieno dyan sa Vera Catanduanes. And lahat ng teachers ng Ibalon Central School, shout out sa lahat, and also Virac Pirate Elementary School, and also lahat ng mga kaibigan ko dyan. Kaibigan namin dyan sa Catanduanes, dito sa lahat ng Napirians, lahat ng Catanduanes National High School, batch 2003. yan, dami. Hello. Siyempre, di ba, sa lahat ng mga kakapapasok pa lang sa ating live streaming at mga kalabline lang sa atin na inaabot ng ating sabi natin, live streaming worldwide. Good evening mga kalabline. Tapos kung medyo manalo ng 500 peso load, no, nandyan po sa... Okay, so kung gusto niyo manalo ng cellphone load, how to qualify for the raffle of cellphone load. Step 1, like and follow BicolNet TV Facebook page. Step 2, acquire sharing badge by sharing our video. Step 3, comment notify, exclamation notify on our live video. And then I notify yan po ang ilalagay sa comment with exclamation point sa unahan. After doing these steps, you're now qualified for a raffle every Friday. We'll do the raffle live at Education Program 8 to 9 p.m. 500 worth of cellphone load to be given away. Sali na, let's spread the good news. Wow, Yeah. yes. And syempre, tulad ng binanggit natin, ano, so for our anniversary mula sa book mode, book trading, okay, so ito, napakagandang booklet na ito. It's a small book, but it answers life's biggest problems. Yeah. Okay, so we'll be giving this away for free. So, Okay, hello din po kay brother. Rona, Ay, kay Nono. Kay Ma'am Rona Abrasado. ng Bunga, Legazpi Hello, City. Pres. Hello, Pres. Matagal-tagal lang tayo hindi nagilingan. Hindi nakakapasyal dyan sa Opo. Indo, sa may Bunga. Anyway, yan ang magaling na GPTA. No? At Very lahat supportive. ng Bunga ES Elementary School teachers. Yan. Hello po. At sa lahat ng mga nakatutok sa atin, hindi ko kasi makita kung sino. No? Hindi ko nakikita yung nasa live ating watching. live watch. Hello po. No, good evening po. Okay, mga ka-love lines, no? So, minsan, di ba, tawag dyan, meron tayong mga, minamahal, o kaya may mga ka-love lines tayo na parang medyo pinag-anohan ng yung sa tingin nila sa sarili nila, parang mahina or mababa yung kanilang mga self-esteem. No? Minsan parang... Para sa kanila, pangit sila. Yan, hindi ko mawala. Pasensya ka na. Pasensya ka na, Miss Beauty. Ibig kong sabihin, minsan kasi, di ba, may mga tao talaga na tumitingin sa panlabas. Kahit na alam naman natin na yung mga panlabas natin ay kumukupas. What is important is yung inside, yung panloob natin na kalooban. At beauty is subjective. Maaring maganda sa'yo, pangit sa akin, di ba? So yung word na pangit, hindi yan pare-parehas, hindi pantay-pantay. So yung para sabihin mo sa sarili mo na pangit ka, yung notion na pangit ka, alisin mo yun. Kasi kung ano yung sinasabi mo, yun ang nire-reflect mo sa ibang tao. Hindi mo alam, unknowingly, nire-reflect mo na yun. Dahil sinasabi mo, pangit ako, lang titingnan ka nilang pangit. Pero pag hindi mo sinabi yun at pinag-igi mo yung mga bagay na maaaring meron ka in the inside, makikita ka nila na mas maganda in your own way, di ba? Kasi ang pagiging maganda is subjective, di ba? Kasi alam mo kaya sinasabi na beauty is in the eye of the beholder. Wala namang pangit na ginawa ng Diyos. Walang pangit. Kaya beauty tayo lang naman, di ba? Nagsasabi na pangit ang isang nilalang. Kumbaga, kaya beauty... Sobrang ganda ko eh. Okay. Itawid ko ta. So kaya nga sinabi na beauty is in the eye of the beholder. Sa bawat taong titingin sa'yo, laging may magiging maganda ka sa paningin nila. Yes. Kaya nga, di ba, you'll always be beautiful in my eyes because beauty is in the eye of the beholder. Akala ko nga nung nagtatrabaho pa ako sa isang fast food chain, yung college pa ako, nagpa-part-time ako. Di meron kaming kasama doon na, sabi ko, baka hindi ito makapag-asawa. Pero, yung bagong pasok sa amin na, ngayon mga successful na itong 2 taong to, nung bagong pasok sa amin na parang, tulad namin, mga waiter din, I don't remember na yung name. No? Tapos, meron kami doon isa na, tinutukso-tukso namin doon. Tapos, sa amin, parang, hindi siya ganun kagandahan. Don't,
itong pumasok sa akin na napakagwapo. Ang gwapo, hindi mo napakagwapo. Yung gwapo, pero kumbaga, hindi mo isipin na magkakagusto doon. Tapos, eventually, talagang nagkagusto siya doon. Kaya sabi talaga natin, beauty is in the eye of the beholder. Para sa kanya, maganda yun. Kaya, walang taong hindi maganda. Pinanganak na pangit. Di ba? Oo. Lahat maganda. Lahat maganda. So, kumbaga, nasa atin yung pag-appreciate, no? Nasa mga mata natin. Remember, the eye is the soul of our body, sabihin natin. No? Kumbaga, dyan nakikita ng tunay na nagmamahal. Di ba? Ang kagandahan ng isang tao, hindi sa panlabas, no? Kundi doon sa kanyang kalooban, yung kanyang inner self. Di ba? Meron saksakan ng ganda, pero saksakan naman din ng pangay ng ugali, di ba? So, sa unang tingin mo maganda, pero habang tumatagal, syempre, hindi na rin siya nagiging maganda sa Tapos paningin mo. meron mga tao na sinasabi natin na, hindi naman siya kagandahan, pero sobrang appeal niya. Yun. Yung appeal na yun, yung nakikita sa'yo ng ibang tao. Kung para sa sarili mo, parang pangit ka, pero may nakita sa yung appeal na ikaw lang ang meron. So, dun, maganda ka dun. So, sabi nga, tama yung sinasabi mo, di ba? So, beauty is in the eye of the beholder. Oo, di ba? So, kumbaga, kung meron isang taong mag-aangat sa'yo, dapat yung sarili mo. Huwag yung ikaw pa yung nagda-down sa sarili mo. So, every time you look at the mirror, sabi mo sa sarili mo, maganda ako. Kapo mo. Diba? So, kaya sabi magandang lalaki ako. Okay, maganda ako. Diba? Because we are all created by God. Diba? Remember, we are created under the image of God. Kaya, lahat tayo maganda. Hindi pangit na pinanganak. No? So, may tao na para sa atin. No? And that person, yun yung partner natin na makakatagpo natin. So, maaaring wala siya sa lugar na ito. She might be or he might be in other places. Siguraduhin mo lang na sa time na yon na dumating yung tao yun para sa'yo, give him an opportunity. O maging open ka sa kanya. Huwag mo isara yung pintuan. Kasi pag hindi mo yung binuksan at pinasipara mo, parang wala lang, hindi mo alam siya na pala. Diba? So, kumbaga, diba, sa kwento pa lang ng kaya makita natin yung topic natin dyan. Sa kwento pa lang ng Beauty and the Beast, diba? Diba yung si Belle, diba? Si Belle, sa character, na nagkagusto dun sa character ng Beast, na it turns out to be a prince, diba? So, kung kukunin natin yan sa application ng real life, diba? So, wala namang tayong fairy tale, diba? Pero yung application nun, yung kalooban, diba? Makikita mo na it turns out to be a prince, yun naman pala, napakaganda pala ng kalooban, di ba? Kaya nga, sa kantang pa nga ni Ando E, di ba? Humanap ka ng pangit. Yeah, di ba? Parang gano'n, parang something like that, no? I mean, that's parang tinanggalan niya yung sa pagitan ng di maganda at maganda, di ba? Yung naghihiwalay na tayo pare-parehas. Pare-parehas lahat. And we have our own partners. Lahat tayo maganda. Kaya wag kang maganda. So, parang, di ba kasi, kapag tayo ay naging mapag sa atin, sa sarili natin. So how much more ibang tao? Ibang tao. Diba? Kaya huwag natin ibababa masyado yung sarili natin. Yes, so it's always been good na tayo yung mismo magangat sa atin. Diba? Huwag naman sa sobra. Kasi, huwag naman yung sobra na yung parang pinapangalandahan mo na sobrang. Tapos parang feeling ngayala ka na. Diba? May gano'n na yun. So hindi gano'n. So, everything should be in moderation, di ba? Ibig sabihin, lahat dapat lagi sa gitna eh. Kapag anything less, sumobra yan, hindi maganda. Pag sobra naman, bawasan natin. Kailangan bawasan natin. So, dapat life is always in moderation. Doon laging tayo sa gitna. Para hindi lang tayo sa And love your body. No? Yeah, love your face. Body. Love everything in your face. Love everything in your body. Yeah, tama kasi yan, it's God's gift to you. And then it's a temple of human person, di ba? Yung ating katawan. And ako nga, kahit puro pinagdaan. Malalim mga pinagdaanan. Hindi kayo na yun, di ba? So, basta nandiyan na lang, okay lang yan. So, wala nang problema kung anong itsura natin. What's important is kung ano yung laman ng puso natin. Dahil sa pagmamahal, dyan tayo dinidefine ng kapwa natin, di ba? Yes. So, kung di ka magmahal ng kapwa mo,
Hindi ka naman, kahit sobrang ganda mo, siguro hindi nila mapapansin yan. Hindi ka kagandahan, pero ang ganda ng kalooban mo, then you are Mag-stand beautiful. out ka. Yeah, oo. So, parang ganyan kasi, no, Fev, yung kwento natin, di ba? Parang, Something good na parang anong kwento imposible niya? pero naging posible Okay. kay beauty. Oo, kay beauty. Panangalan naman. Sa Meron beauty lang pala. conflict pero ano ba kaya niya yan? So, wag po kayong alis dyan, ano? At sa pagbabalik natin, isa na namang love notes, ang ating pagbibigyan daan at pag-uusapan. At dyan lang yan, please stay tuned and we'll be right back after this commercial break. Yeah. Cheers! Bloodlines Cheers Online po. would like to thank the following sponsors. Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. JJP Store. JJP Store is located at Tamauyan, Legazpi City, with telephone number 0905-110-2891. JJP Store, ang tindahang kumpleto, ariklado, san ka pa, JJP na. Sa sikap at malasakit, sabay-sabay tayong babangon. Kaya natin to. Isang mensahe ng pag-asa mula kay Lau Beltran. And Book Mode Book Trading, your book and ebook online store. For orders, visit our website www.bookmode-booktrading.com or look for Mr. Alan Acosta. Christmas is the season of love, hope, peace, and unity. Amidst this pandemic, may we all find the true meaning of the season. May this Christmas brings endless happiness and love to your life. Merry Christmas and a Happy New Year. Greetings from Mr. Joel Anthony Tugano and family. This program is brought to you by Jjan Construction and Supply. Jjan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Jjan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors. Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Usapang puso ba? Meron kang problema sa pag-ibig? O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig? Tara, pag-usapan natin.
Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes. Tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito. Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano Worldwide. Ala Beauty and the Beast nga ang love story ko. Pero dito, ako ang beast. I have a face that only a mother can love. Sa madaling sabi, pangit ako. Mark my word. Lulukuhin ko ba sarili ko? Siyempre hindi. Tanggap ko na yun. Lumaki akong pangit at tatanda akong pangit. Wala din akong balak magparitoke. Pero alam niyo ba, may good news ang pangit na ito? Pumapag-ibig yata ako. Pero parang isang meteorite lang ako sa buong universe niya. Noon, yan ang paniniwala ko. Pero ngayon, hindi na. Dahil, I'm a big part of his universe na. Yee! Yes, we are na. I mean kami na. Half-breed si Josh. Half Canadian. Para kaming kapit gatas. Parang niya akong yaya kung iisipin. Sa itsura ko ba naman na negrang bansot? Pangit pa. Saan ka pa, diba? Kaya naman sinlaki ng bundok ang pagmamahal ko sa kanya. Hindi niya ako kinakaya. Ako pa ba? Ang katabi niya sa prof pic niya, syempre, feel na feel ko naman. Ganda mo, te. Meron lang isang tinik sa lalamunan ko na hindi ko malunok-lunok. I mean, hindi naman talaga kasi ako katanggap-tanggap. Kahit bihisan mo pa talaga ako ng Prada, pangit pa din ako, Neng. Kulang na lang magmaskara. Pero confident ako sa itsura ko. Hindi nga lang sa nanay ng boyfriend ko. Parang feeling ko ang liit-liit ko pagkarap ko siya. Hindi siya mataba. Nanliit ako sa tingin ni Ma Dear. Hindi kasi siya pabor sa akin na maging manugang niya. Kahit sino naman siguro, di ba? Mukha pa lang pang Halloween na. Paano nang magiging apo niya, di ba? Na-imagine nyo? My point. And it hurts badly. By the way, purong Pinay si Madir. Canadian si Padir. Ang iyong ka-love line, Beauty. Wow. Okay. Maraming salamat, Beauty, for sharing your love notes with us. Alam ko ay punong-puno ka talaga ng pag-ibig, ano? And buti na lang, no? You're not that person na minamalitin yung sarili, no? Okay, and alam mo, Beauty, no? Ang gusto ko sa'yo ay, very honest ka, no? You're very, sincere, no? Kumbaga, alam mo sa sarili mo kung ano yung wala ka, ano yung meron ka, and you're confident, and that's a good sign, and that's a good quality of a person, specifically a woman, no, na confident ka. Kumbaga, sabi mo nga, di ba, pumapag-ibig ka ngayon. Oo, syempre, ito pa yung profile picture, di ba? Napupusuan mo ng iyong minamahal o yung boyfriend mo or yung kapartner mo ngayon. Okay. So, kumbaga, okay lang yun, ano? Talagang kung medyo talaga ang nagiging conflict na minsan ay yung sa pagitan ng magulang ng mga boy o ng girl or ng guy, no? Sa case mo, yung magulang ng boyfriend mo, particularly siguro yung nanay, parang sabi mo tinik, no? Tinik sa tinik sa lalamunan talaga, no? So ibig sabihin na medyo talaga ang grabe yung pagtutol sa iyo, di ba? Pero alam mo, siguro sa una lang yun, no? Usually ganun naman talaga yung mga magulang ng
mga anak na lalaki, no? Yung mga lalo na yung mga nanay because syempre in a way, 'di ba, it will be a rivalry, 'di ba? Kasi dalawa na lalo na pa nga siguro kung nag-iisang boy lang na anak nila yun o kaya nag-iisa lang na anak nila yung boyfriend mo, yung Si Josh. mapapangasawa mo, si Josh, no? Si Josh, 'di ba? So syempre expect mo na yun. Pero prove to her, no? Prove to your soon to be mother-in-law na deserving ka sa puso ni Josh. Dahil wala naman sa itsura na ng tao ang pagmamahal, no? Wala sa panlabas na kanyon. Nandoon sa kaibuturan ng ating puso at damdamin. Na nandoon sa pagiging faithful, nandoon sa pagiging totoo, 'di ba? At wagas ng ating pagmamahal, 'di ba? So, kita ko naman, 'di ba, sa relationship niyo ni Josh na masaya ka, 'di ba? At wala kayong masyadong problema and talagang sabi nga natin, 'di ba? Ikaw na naman nagsabi ng ibabaro ko lang naman na talagang beauty is in the eye of the beholder, 'di ba? Sabi mo, gandang ganda sa'yo si Josh, 'di ba? So, yan nga ang binabanggit natin, 'di ba? Walang lahat tayo pantay-pantay. And lahat tayo may ka-partner, no? Na darating yan sa buhay natin, 'di ba? What is important is we are true to ourselves, no? We are honest and we are kumbaga frank and talagang open, no? And hindi tayo mga pretentious, 'di ba? O mapagpanggap o kaya mapagkunwari, 'di ba? O kaya naman tatawag na mapagbalat kayo, 'di ba? So, 'yun ang maganda sa iyo, no? At tingin ko, 'yan ang lalong nagpapaganda sa iyo, no? Yung positive outlook mo sa buhay and how you carry yourself, no? Sa harapan ni Diyos at sa harapan ng maraming tao. Kung ginaya mo yung maraming tao, isang tao hindi mo kaya mo 'yan, si Madero na sinasabi mo. So, sa una lang 'yan. 'Di ba, Pep? Sabi nga, di ba, beauty, masaya, maging masaya. Malungkot, maging malungkot. Kaya para kay Josh, gawin mo lahat. Diba? Mahal mo si Josh, di ba? Kaya mo yan. So, itong si mother, no? Lahat ng tao, may soft space. Meron siyang space sa kanyang puso na kailangan mapunan. And that space ay naka-reserve sa'yo. Huwag mo tingnan yung mga negative na tingin niya sa'yo as your future mother-in-law. Kasi sooner or later, mababago yon. Kapag nakita niya kung sino ba talaga si Beauty, na wala sa panglabas na anyo ang kabutihan ng isang tao. Kaya tandaan mo, Beauty, lahat ng mga sinasabi sa'yo ni Madir, ipadaan mo lang sa hangin, no? Kasi in the long run, makita niya sa'yo na napakaganda pala ng pinakasalan ng anak ko. Yeah. And isa pa, si mother, sabi nga ni Ann kanina, yung sabi niya na nag-worry siya kung ano maging mukha ng kanyang apo. Siguro na nasabi niya lang yun. Kasi naapektuhan na rin siya ng mga tao na kapalibot sa kanya na pwedeng sinasabi sa kanya, bakit di na mapapangasawa ni Josh, hindi man lang nagpili. So, ang unang, sorry Beauty nagpapakato lang. Ang unang, unang topic niyan sa kanya, sa future mother-in-law mo. Oo nga, siguro yung kanyang, na-fill up na full na, diba? Sobrang negative. So, dahil doon, nawalan na siya, halos maubusan na siya ng space na positive para sa'yo. So, yung outer lang yung nakikita niya. Pero alam niyo ba, lahat ng tao, meron tayong soft space. At yung small space na yon para sa'yo na nakalaan, Beauty, habang tumatagal, lalaki yun. Anong gagawin mo? Maging mabait ka lang na manugang. Maging mapagkumbaba. Maging mabuti. Kahit anong sabihin ni mother-in-law, tanggapin mo lang. Okay? Dahil darating ang panahon, yayakapin ka niya ng siksik-liglig. Yayakapin ka na sobra-sobra at sabihin sa'yo, I love you, Beauty. Thank you. At ikaw ang napangasawa ni Josh. Diba? At kapag nangyari yan, di ba, Beauty, siguro ikaw na yung pinakamasayang tao, di ba? Pinakamaligayang tao. Dahil yung taong
tinik sa lalamunan mo, di ba? Siya yung- Sino consider mo? You're just speaking figuratively, no? Alam ko naman yung ibig sabihin mo, no? So kumbaga, kung yung taong yun ay napalambot mo, o kaya talagang nakita niya yung beauty inside and out, di ba? Siyempre, napaka yan. Siguro lalo kapag niyahap ka, hindi nagkamali ako, ikaw pala yun talagang tawag ito, magkukumpleto sa ko. Diba? Siguro siya pa mismo yung hihingi sa'yo ng tawad, di ba? Yes. So, gano'n, di ba? So, kumbaga, alam mo, beauty, ang pag-ibig laging may kulang no? Kaya nga, pinupunan natin ang bawat isa, di ba? So, sa inyong dalawa, I wish you all the best. Na yan. Sana, hindi sana, I am hoping and I'm praying na talagang ituloy nyo na kung yung plano nyo. Kung papakasal na kayo, hindi na pinapatagal yan. Actually, Kahit quarantine, go lang. Mas go tipid lang, nga. mas tipid nga, di ba? Kung quarantine, di ba? Oo. Kasi intimate, di ba? Yung intimate ngayon, intimate na yan, yun to the deepest sense of that word, di ba? Kasi nga quarantine, di ba? So kasi noon, pag isa intimate lang tayo, pag 100, more than 100, intimate, di ba? Ganun. So, ibig sabihin, this time kayo lang, di ba? Wala naman kung wala, siguro, basta kung ano yung tingin yung okay na sa inyo, di ba? It's okay, di ba? What is important is yung dalawang puso na nagkasundo at nagmamahalan at gustong lumagay sa tahimik. Yun ang importante. And I know you're getting to that direction, no? Beauty, And I'm diba? happy for you, Beauty. Talagang humahanga ako sa'yo. Mahanga ako talaga sa'yo. Napakabait mo. Hindi man kita nakikita personal. Hindi nga siya nagbigay ng pangalan eh. Kasi alam ko, medyo kilala siguro to. Maaaring hindi siya taga dito. Pero, basta. Yun. Beauty, maraming salamat sa'yo. At ikaw pa yung aming anniversary, monthsary story. Thank you so much, Beauty. At alam ko, marami dyan sa nakikinig ngayon o makakadrop ay bukas o sa makakalawa yung story natin ngayon na may inspire sa'yo. Maging mabuti ka lang, Beauty, no? Kasi God is with you. At alam niya na si Josh para sa'yo. Isa lang yan na si mother-in-law mo, future mother-in-law mo, isa lang siyang pagsubok para sa'yo. At alam kong kayang-kaya mo. At hindi ka bibigyan ni Lord ng something na hindi mo kaya. Kaya mo yan. Diba? At darating ang panahon, mamahalin ka ng sobra-sobra ni mother-in-law. Kasi napakabuti mo. Nararamdaman makikita niya. Na makita niya ang beauty inside and out. Diba? Tsaka yung itsura ng tao, nabago yan. Kung sexy ka, kung ano, wala yan. Tumataba ka. Pero yung pagmamahal mo sa isang tao, hindi yan magbabago. Mas, mas lalaki, mas, basta yung pag-uunawan yung dalawa, andyan lagi. And I agree with you, Feb, sa sinabi mo. Talagang, yung kagandahan panglabas kumukupas talaga. Kumukupas lang diba? yan. So tumatanda tayo, nagkakaroon tayo ng mga wrinkles. Eventually mawawala din naman lahat ng mga meron tayo. But yung yung pagkatao na sa paningin ng iba, yun ang mananatili sa mga isipan at puso. And how you deal with people. Yung relationship natin sa lahat ng tao, sa kapwa natin. Yun ang pinakamagandang bagay na dapat mag-treasure dito habang nandito pa tayo. Yan. So, syempre, di ba, yan, ang mga sinasabi namin sa iyo, Beauty, ito ay lang naman, kulo-kulo lang naman namin ito, Ito ay lang, parang, kumbaga, gusto lang namin mas lalong maging makulay, maging colorful yung buhay pag-ibig, at mas lalong maging positive outlook ka. Okay, kung medyo sinusubukan ng soon-to-be mother-in-law mo, and at least medyo maliwanagan ka namin sa mga ilang advice namin. Pero it's up to you pa rin, if you will take it or not, or kung you will embrace it or hindi, okay lang. Basta importante ay sana na naging natulungan ka namin na maging mas malinaw at mas maging magaan sa'yo at kung paano mo i-handle. Siguro kasi wala siyang outlet. Oo, kaya siguro sumutong sa akin. Pero it's a secret, kaya hindi pwede sabihin. No, hindi namin pwedeng sabihin. Okay. So, yan Okay, maraming salamat Beauty for trusting Love Lines Online.
sa iyong story, no, sa iyong love note. So syempre, bago Sa namin lahat ng may mga note or may mga stories to tell o gustong i-share sa ating Love Lines Online, open po kami. Just look for Alan De Verisa Acosta sa Facebook Messenger and then send us your story. Hindi naman kailangan na maging detalyado. Yeah, Yung kami kahit nang bahala. 3 sentences lang. Oo. Tapos kami nang bahala. Oo. So, kumbaga, i-describe mo lang, no, kung anong relationship na yan in 3 sentences. O kaya, kung hindi, anyway, magtatanong naman ako sa'yo. Then it's a Text kita secret kung na ano hindi yun, naman ano. talaga Kung namin saan mo ko ilalabas. message. Yeah. Doon ko yung tatanungin sa'yo para lumabas yung sa'yo na. And kami nang ba nang maging creative sa Mag-elaborate, pagsulat, no? O paglapat niya. Kaya hindi mo na kailangan intindihin yan. Kami nang bahala dyan. Okay? So, yan, ano? And syempre, bago namin bigay sa'yo yung feature song, gusto ko muna daan, ang dami na kasi natin dito, no? Sa ating watch party, ha? Thank you Maraming so salamat, much. mga ka-Love Lines, no? Na-overwhelm ako. Actually, may mga Tabaco City na talagang nandiyan na sa atin. Okay, syempre, okay, ito, unahin ko muna si Mike Perez. No? Mike Perez, thank you very much for finding time. Nice, sir. Alam mo si Mike Perez, seryosong tao to eh. No? Hindi ito basta nagano. Pero nandito siya ha. Okay, thank you Mike ha. Salamat sa oras Naiiyak mo na Mike. siya. Hindi. Okay, syempre, nandyan, si Ma'am Gina, ang ating kaibigan, Ma'am Gina Baronia, and family. Okay, babati ko dyan, okay? Shout out ko din. Ako na muna. Okay. Yung mga ka-espeho natin dyan ka-espeho ko dyan sa Catanduanes State University Batch 2003. Hi, Neri. Si Neri nasa nasa Cainta. Si Kuya Ali nasa Manila din. Si Eileen, Pilapil, Melody, Sale, Shine, Desenyo. Lahat-lahat kayo dyan. And also Glyza, Pacora, lahat. Hindi ko siya mention lahat ng mga Pero hello sa inyo. Kay Kuya Glenn nasa Payo. And also kay Kuya lahat ng kuya ko dyan. Okay, sige. Okay naman. Going back sa mga nasa watch party natin. Natutuwa lang kami. Siyempre, thank you very much sa former student ko kay Mike ng DWC. Salamat. Welcome to the program. Ha? And Ma'am Sylvia, Sir Alvin, And Win Credit, Neo, and hi, Neo. Neo. Hi, Neo. And Mama Dad, Papa Jess, Kikaranom, siyempre si Ma'am Leonisa Ramos, si Joe Ramos, kay Malin Minya, hello Malin Minya. Siyempre, shoutout ko si Pamangkin, siyempre Darwin. Sa Kalupang Kalamba. Hi, Darwin. Auntie Marina, Kuya Mando, Kuya Raul, Ate Lizelle, good evening po, Ate Melda, siyempre Kuya Dante. And yung t-shirt, si Ma'am Dia. Ay, ako ng Love Watching, Lines. siyempre si Ma'am Thank you, Dia. Ma'am Dia. Okay, then, shoutout ko kay Sir Art Lambuyong ng Iriga City. Sir Art, good evening po. Okay, Sir, si Mike yan, si dati. Okay? Siyempre, si Ma'am Weng. Okay naman ako, Doraemon, ha? Mike, okay naman ako. Ito yung kasama ko. Hello po. Siyempre, okay, kay Ma'am Weng ng Camp Norte, si James Jello nandyan. Hi, good evening, James Jello. Ma'am Weng, no? Okay, pa-shoutout sa mga nanonood sa Daikyo, Philippines. Daikyo, wow. Philippines. So, wow, talaga. Wow, talaga Salamat sa naman. pag-share, Darwin. Thank you sa pag-share, Darwin. Pamangkin ko yan si Darwin. Okay, syempre, kay Pading, yan, welcome ha, Pading Ernie, si Pading Ernie, si Sir Pading Ernesto Mimay, yan, principal po yan ng Taisan Elementary Studian po yan, tiga Taisan. Sir, namista ka na, Sir, saludo ako sa'yo, alam mo yan po, Sir. And kay Mr. Gerald Salire, study ko dito dati, pero ito ay staff na ni Congressman Salceda. Hello, Gerald, thank you for watching. May Nudong, baka pwede naman, mag-asawa na. Boyfriend muna pala. Shout out din kay Ma'am Maria Teresa Aguilar. Thank you po, Ma'am Teresa. Sabi niya, nice program, Sir Alan. Hello Thank you very much po. And also, Kuya Randy, hello dyan sa Laguna. And also, from, nasulat na ba yan? Opo, nasulat na yan. Yan. Siyempre kay Queen Yumi, hello. Emerson Brosas of Tabaco City. Hello. Siyempre, pating Ryan Paul Elpindo. Maraming salamat. And Ma'am Tess, Cherilyn Nabo, Dr. Cherilyn Nabo, Sir Banyas. Okay, mamaya babalikan natin yung watch party. And Beauty, this song is for you. Happy Cheers! Bansari! Hindi na babawasan. Cheers. You're my peace of mind in this crazy world. You're everything I've tried to find.
Your love is a pearl. You're my Mona Lisa. You're my rainbow skies. And my only prayer is that you realize you'll always be beautiful in my eyes. The world will turn and the seasons will change, and all the lessons we will learn will be beautiful and strange. We'll have our fill of tears, our share of sighs. My only prayer is that you realize you'll always be beautiful in my eyes. You will always be beautiful in my eyes. And the passing years will show that you will always grow ever more beautiful in my eyes. There are lines upon my face from a lifetime of smiles. When the time comes to embrace for one long last while, we can laugh about how time really flies. We won't say goodbye, 'cause true love never dies. You'll always be beautiful in my eyes. You will always be beautiful in my eyes. Passing years will show that you will always grow ever more beautiful in my eyes. The passing years will show that you will always grow ever more beautiful in my eyes. Yan, okay. Siyempre, you will always be beautiful, beauty in His eyes. Okay, sa Yeah, mata sa rin mata ng ni ibang Josh. tao at ng iyong soon to At be. soon, sa mother-in-law. Siyempre, bago tayo magpaalam, okay, yung mga lahat ng mga humabol sa ating mga Batiin natin sila. mga humabol sa ating watch party. Okay, siyempre, kay Mading Lord. Good evening, Mading Lord. Long time no see, Ma'am Lord. Siyempre, kay best friends, Elnie. Hi, Elnie. And also Musta? kay Sir Neil Benyares, dyan sa Yes, Catanduanes. okay. Hi, Sir Neil. Thank Hello you. po. And Doc Sheldon Nabo. Hindi ako manumanta. Kay Queen Hello, Yumi. Hi, Queen syempre. Yumi. Oh, ma'am, see you. Okay, syempre ma'am. Expect yan, ma'am. Hi, Sir Looking forward. Roland. Thank you for Ma'am watching. Tessa Aguilar. Buenas noches din, Sir Senyor Roland Borgais and family. Hi, Teacher Hi, May. Teacher May. Okay, syempre, shoutout ko sa Reggie Ahero ng Banyadero, si Teacher Job, si G, binabati ko rin Jing, si Jing, okay, Jing Guerra, and sa lahat na naging part ng ating episode tonight, maraming salamat for
keeping company for an hour of Love Talks, and I hope na-enjoy nyo ang ating episode ngayon. At syempre, bago tayo magpaalam, no, sinabi ko, di ba, we'll give away this book, no, galing sa Book Mode Book Trading, your online bookstore. Okay? Simple lang. Ang unang makasabi lang, no, pwede nyo i-google. Okay? Ang sagot. Okay? So, Yeah. sabi nga, small booklet that pero answers life's biggest Mainit Isa na. questions. Okay? Yan. Okay, so, title nito ay, What on Earth Am I Here For? Okay? Actually, So? this ay concise edition ng purpose-driven Maganda life. yan. Okay? Maganda, So, maganda. what on earth am I here for? Ito nga magsabi mo. What on earth am I here for? Yan. Mas magaling ka magbasa. Hindi naman. Mas magaling Okay, ka what sa on earth am I here for? Okay? So, sabihin nyo lang kung sino yung sumulat. Okay? Sino yung author ng librong yan. Okay? And this I-type booklet lang sa will- ating, i-type lang ano, dyan sa ating comment box, dyan sa ating watch party. Okay? And kung sino yung unang mag-type. mag-type ng tamang sagot, no? Kanya to. I-ship ko to sa iyo. Ilagay niyo yung address niyo and yung cellphone number niyo. Yeah, wow. I will ship this course free. Okay? Sabi ni Ma'am Tess, she will send me more list of books. Yeah! Thank you, Ma'am Tess. Sino pupunta si Ma'am Maraming Tess sa salamat Legazpi. No? Salamat, Ma'am Tess. Okay. Si Ma'am Tess Arevalo. Hello, Ma'am Tess Arevalo. Hello, Miss Abby Taopa, and also Ate Elnie, and also Ma'am Lon, and also Mama. Hi, Yan, okay, so comment lang, no? Ulitin ko yung title, no? Title ng ng librong to. What Sabihin ko on na kaya. earth am I here for? Okay, initial yan ay RNW. Okay? 10, 9, 8, So, una, 7. makikita naman natin yan sa Alam nila replay, yan. di ba? Kung sino yung mauunang sumagot niyan. Okay? So, yan, ano? Okay, And thank you so- very much sa ating mga sponsor, Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at malasakit. Sa pangunguna ng Managing Director, si Ma'am Ruby Ann de la Cruz. Siyempre, salamat din sa ating sponsor, si New Evanes Educational Supply and General Merchandise. Siyempre, kay Ma'am Rowena Reynoso. Okay, thank you very much, GJP Store. at Tamoyan. Okay, sa Tamoyan. Okay, hindi nagkapasabi ng pangalan. GJP, okay? Sa kompleto, aliglado. Yeah. At syempre, kay Tonton Anthony Tugano. Okay? Salamat. Joel Anthony Tugano, thank you sa OFW sa Japan. Ano? Single pa po yan, ha? Pero nakalagay and family, no? Ang family doon, kami yun. Dahil sila mama dyan. Sa Katandaan. Ano? Single yan. Single yan. Okay, syempre, kay Sir Lawrence Beltran, si Lau Beltran, isang taong napaka mababang loob, no? Napaka-humble, and Napakabait. napakabait, totoong matanungin. Syempre, kaibigan natin yan. Salamat, Thank you, Sir Father Lau. Lau, for trusting Love Lines Online. And also, Book Mode Book Trading. Yeah, Book Mode Book Trading, yan, your online bookstore. Okay? Yeah. So, bigyan ko na yung unang word ng pangalan, Rick. Okay, apelido na lang. Apelido na lang ang bibigay ninyo. Okay? Santos ba yun? Santos. Joke. Siyempre, foreign author ito. Foreign author. Okay. So, sana, no? Marami man na... And then, ay lagyan nyo na diretso, no, yung inyong pangalan at address at yung cellphone number. At Yeah. papadala namin yan sa'yo. Malay mo, may kasama pa yan na ibang book. Ay, wow. Yan, di ba? So, So, Book Mode, Book Trading, your online bookstore. Okay? So, yan, leadership books. Ano ba yan? Inspirational books. Okay, self-help books. Yan, you name it. Hanapin We namin have yan. No? Hanapin. Wala pa. Alam yan. Hanapin namin yan. Okay? Para sa inyo. Just look for it. Yeah. Yung mga hard to find books, okay, kaya natin yan hanapin. Okay? Yan. Okay, so, syempre, sa lahat na maging bahagi ng ating first month anniversary. Yes! happy Mansari ka, mga kalab. 1 minute na lang, wala na tayo. Malapit na. Wala. Kalab guys, thank you very much. Thank you. Hindi kami minom, pero- Cheers again. Red wine ito. Red wine. Ang tagal na nito, hindi namin binubuksan. Oo. Okay, so, Okay, so, syempre, sa lahat naman ng kasama natin tonight, naging bahagi ng ating programa sa isa namang episode ng ating Love Lines Online. Okay, Monday to Friday, okay, 9 to 10 p.m. Dito lang sa inyong bagong paborito, BeaconNet Internet TV. Internet TV. No? Yan. At syempre, laging nag-iiwan sa inyo
okay, siyempre mga pang-good vibes ano na sa mga usaping puso. Okay? So mga ka-love lines, mahirap man ang buhay natin ngayon, sitwasyon natin ngayon, piliin natin maging masaya. Dahil maraming dahilan para maging masaya. Yes, shout out siyempre sa lahat ng mga teachers Around the world. Yeah, Yeah. teachers. Especially to the teachers of temporary and Ibal Elementary Schools and Palnab Elementary School teachers. Yan, siyempre lahat ng mga teachers ng ano yan. Tama o yan, elementary school. Hi, Ma'am Gina Pantino, Ninang Gina. Hello po. Okay, meron na nakasagot sa atin. Ano? Rick Warren. That's Sino yun? very good talaga. Yeah, Galing ha. hindi mo natin sa'yo. Makikita natin yun. Si Rick Warren, maki-message daw Si, po ulit. si Kathleen Ross Lopez Bailon. Okay, Kathleen Ross, congratulations. Message namin ng yung address. Okay, pakitext na rin po ang inyong address. Okay, para natin, Ma-ship natin ma-ship natin yan. tomorrow. Kathleen. Yan, okay. Isa pa nga Kathleen. Mabagal ako sumula. Kathleen Ross Lopez Bailon. Yan, Kathleen Ross Lopez Bailon. Okay. Happy Teachers Month sa lahat ng mga teachers. Teachers po. Yeah. October 5, that's the World Thank Teachers you, Day Papa, sa opening. pag-remind sa amin. Yeah. Okay, mahabol si Ninang Gina Ninang Gina. Bonifacio Pantino. And also, Ninang Gina Custudio. Hello. Diyan sa Ninang Cynthia Gatchalian, Bersenas, Ninong Jude Bersenas. Ninong Deo and Ninong Bella. Ninong Epipanio, Bella, lahat na. At lahat na. Ninong Joan, Ninong Rose. Okay. Hello. Yeah, favorite tayo ng... Oh, wow. Virtual hug. Siyakap. Okay, so, yeah, and then, syempre, tawag ito, Niyak. October 5, hindi, ano umiyak. Yeah, very good Yun namin. talaga. Alright. October 5, World Teachers Day sa ating mga teachers. And tomorrow is the national kick-off of... ng ating school opening, okay, be in the school. Yeah, Para lahat sa tayo ating kailangan opening, ng school. no? And, Not ba? yeah, Not, not, joke lang. okay, so, sa Tama lahat o na- yan, sabi ni Ma'am teachers. Luisa, ayan. Yeah, Siyempre, tama hello yan, po, teacher, hello okay? po. So, siyempre, kami ang inyong naging kasama at inyong Love Watch Online. I'm Alan, And I'm Feb. saying, Love sees no distance. Love sees no boundaries. Love is an adventure. And when you look back, you will say, it's all worth it. Good night, everyone. God bless. Okay, God is Happy good. Mansari. Yeah, God is He good. loves He us. loves us. Yes. Stay safe Stay and safe. healthy. Bossing Nel, salamat. Thank you, Sir Nel. Boss Carlo. Paring Ryan, Katon Ryan Alpindo, good evening. Bye-bye. Cheers. Bye-bye, cheers! Inom tayo. Obviously. Nababawasan. Love Lines Online would like to thank the following sponsors. Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787-055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. JJP Store. JJP Store is located at Tamauyan, Legazpi City, with telephone number 0905-110-2891. JJP Store, ang tindahang kumpleto, ariklado, san ka pa, JJP na. Sa sikap at malasakit, sabay-sabay tayong babangon. Kaya natin to. Isang mensahe ng pag-asa mula kay Lau Beltran. And Book Mode Book Trading, your book and ebook online store. For orders, visit our website www.bookmode-booktrading.com or look for Mr. Alan Acosta. Christmas is the season of love, hope, peace, and unity. Amidst this pandemic, may we all find the true meaning of the season.
May this Christmas brings endless happiness and love to your life. Merry Christmas and a Happy New Year. Greetings from Mr. Joel Anthony Tugano and family. This program is brought to you by Jjan Construction and Supply. Jjan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Jjan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors. Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.